Hello! Welcome to another episode. So ngayon isi-share ko sa inyo how effective baking soda in removing stain. Nalinis ko na to kanina gamit ang sponge pad, but then hindi ko siya matanggal-tanggal. Hindi po ito kalawang, stain lang siya dito sa pan ng oven. Medyo matagal na rin nakastock kasi yung oven na pinaglalagyan nitong pan. So ngayon, tatry natin siyang tanggalin gamit ang baking soda. So lalagyan natin yung mga parts na maiitim. Walang specific sukat kung gaano karaming baking soda, basta lalagyan lang natin siya. By the way, naglagay na ako ng konting tubig sa pan para mas maganda ang babad. So, check natin yung binabad natin na oven tray na binabara natin ng baking soda. Ay, very nice. Natanggal agad. Ayan o. Inano ko lang siya ng kamay. Grabe, napaka-effective pala nga ng baking soda. Nice. Hindi ko kasi talaga ito matanggal ng ano. Actually, nilinis ko na siya ng panglinis namin ng pinggan. Pero hindi ko matanggal. So, I bump into our baking soda. So, na-curious ako. So, nilagay ko. Ayan siya, guys. Oh. Nakaka-amaze. Ang dali niyang tanggalin. Ayan. Oh. May mga part na medyo mahirap pa rin tanggalin. Pero, natatanggal naman. Kailangan lang ng konting effort. Pero, may mga part na ang lambot na niya. Siguro yung ibang part, kailangan mas babaran pa ng baking soda. Pero ito, nakakatuwa siya. Yun, ang dali-dali niyang tanggalin. Nice. Ang galing-galing niya na. Ang galing-galing. Powerful ang baking soda. Ito. Try natin to. Very nice. Ang galing-galing. Though may mga part na matigas pa. Gagawin natin dun sa mga part na matigas pa. Bababaran ulit natin siya. So for now, lilinisin ko muna to guys. Para makita nyo yung mga natanggal at yung mga natira. Ang dami nung natanggal. To. Before. Then ito na yung after. Grabe, napaka-powerful pala talaga ng baking soda when it comes to stain. Pero merong mga iba dito na hindi natanggal. Medyo mahirap pa siyang tanggalin. So, ang gagawin ko, lagyan ko lang ulit ng konti pang tubig. Lalagyan ko ng konting tubig. And then, lagyan ko ulit ng baking soda. Itong part na to, kanina, marami diyang itim-itim. And nirinse ko lang to ng water. Ginamit ko lang yung kamay ko, ganan ko lang. Hindi na ako gumamit ng panlinis ng pinggan. Or napakadali lang yung tanggalin. Ito yung natirang stain na hindi ko matanggal. Nilagyan ko na ng konting water. Yan, kung mapapansin nyo, may tubig na ng konti. So, lalagyan natin ng powder ulit. Baking soda powder. Tingnan natin kung tumagal pa kayo dyan. Nagpakahirap pa akong magkuskus. Baking soda lang pala ang katapat nyo. Nahirapan nyo pa ako, ha? So, ayan. Gabi na kasi ngayon. So, bukas ng umaga ko na to i-check ulit.
Hello, good morning. Kagigising ko lang. Pero nakapag-toothbrush naman ako. So, ngayon, titingnan natin yung binabad natin. Kahapon, hindi natanggal yung mga black-black na yan. Matigas pa siya. So, binabaran ulit natin. So, try natin yan. Medyo tunaw na yung mga baking soda. Try natin. Medyo matigas pa rin siya. Pero natatanggal na siya, naman na siya. Nice, natanggal siya. Ito talaga super tigas. So, ngayon, nakikita nyo, natatanggal naman siya. Though, kailangan medyo madiin ang pagkutkot sa kanya. Pero at least natatanggal siya. Nung mga nakaraang araw kasi, kahit gaanong kutkot ko, hindi talaga siya matanggal. Pero ngayon, medyo okay na. Ito kasi dati kahit kutkutin ko ka ng kuko, ayaw niya matanggal. So, ayan, natanggal na natin siya. Very nice. Ito na lang, medyo matigas. Medyo makapal din kasi. So, try natin babaran ulit. Yung mga maninipis lang na stain, madaling matanggal. Kahit kuskusin mo lang siyang ganun, tanggal. Pero ito, medyo makapal siya. So, yan, binabarang ko ulit siya ng baking soda. Try natin kung kakayanin pa. Sobrang tigas niya eh. Good morning! Kagigising ko lang ulit. So, ibig sabihin, binabad natin to for 24 hours. Tingnan natin kung matatanggal natin tong matigas na stain. Ito na lang kasi natitirang stain eh. So, ayan, natanggal naman siya, kaya lang medyo mahirap tanggalin. Pero natanggal naman siya kasi mga nakarang araw, tinatanggal ko na rin ito ng kuko ko, ayaw nang natanggal. Pero at least ngayon, natanggal na siya. Ayan, wala na. Medyo maingay yung pusa ko kasi naramdaman niyang gising na ako. So, kailangan ko na siyang pakainin. Oh, wait lang, be. So, ayan na. Wala na. So, yun yung power ng baking soda. Yan na ngayon ang ating oven pan. O, diba? Ang ganda-ganda, ang kinis-kinis, wala nang stain. That's all for this video. Thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo pag may bago akong uploads. Paki-like, share, and comment ka na rin.